What's up, orphans? This is your boy, Cryptkeeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Nang mga lahati na ang bilang ng mga asong halimaw, ay hindi na ako nakatiis pa. Buong tapang kong pinasok ang tore. Sobrang dilim ng entrada sa loob. Nasa bungad pa lang ako, ay tumurit na ako papalabas. Nang biglang may napakalakas na puwersa ang tumama sa akin. Hindi ko alam kung suntok yon o sipa. Pero parang napakalakas na hangin na naipon sa isang direksyon ang tumama sa akin. Huwag kang duwag, Kiros! Harapin mo ko! Sa kauna-unahang pagkakataon, muli kong nasilayan ang anino ng halimaw na si Kiros. Nag-umpisa ng manginig ang laman ko. Nang tuluyang kong masilayan ang itsura niya. Shit! Nagbalik sa akin ang mapait na alaala. Isang amawa. Totoo nga ang balitang nakarating sa akin. Papaanong umira lang isang katulad mo? Gayong napaslang ko na kayo sa henerasyong to. Nagkamali ka ng pinaslang na demonyo ka! Pinatay mo ang pamilya ko! Sinisiguro kong pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo! Imposible. Hindi maaaring magkamali. Ang babaylan! Niloko ka ng babaylan na kakonsyaba mo! Nilinlang niyong mga kalahin niyong aswang! Si Mahalina. Nilinlang niya ako. Pagkatapos ko sa'yo, ay siya naman ang papaslangin ko! Kung gayon, mukhang wala na ako magagawa pa. Kundi ang tapusin ka. Pero hindi pa sapat ang lakas mo para harapin ako. Sigurado ka ba na handa ka nang harapin ang katapusan mo, Amangwa? Masyado ka pang bubod para tumapat sa akin. Minayupa ka! Nakuha mo pa talaga akong maliitin. Bakit hindi mo subukan nang magkaalaman na? Kay tagal kong hinintay to. Ang durugin ka ng pinong-pino. Humanda ka! Buong pangis at tapang ko sinugod si Kiros. Kasama na doon ang puot na nararamdaman ko para sa kanya. Hindi ko sasayangin ang pagkakataong ito. Ang oras ng paghihiganti kung saan ay umiiral ang kadahilanan kung bakit ko ninais na magpatuloy na mabuhay. Kailangan kong maiharap ang ulo ng halimaw na to sa puntod ng asawa at mga anak ko. Ito na siguro ang dahilan kung bakit ako naging amangwa. Pero hindi rin siguro mangyayari ito sa pamilya ko kung hindi ako ang itinakda. Wala na akong pake kung ano pa mang dahilan. Basta't ang alam ko lang ay nag-aalab ang puso ko ngayon sa sobrang galit. Bagyang naglabas ng asul na aura ang buo kong katawan habang nasa area ko. Nakaarko na ang sagradong espada ko tungo kay Kiros. Pero mabilis niyang nasalag ang pag-ataking yon gamit ang kanya sandata na kung titignan ay parang malaking tinidor. Nagsalpukan ang itim at asul naming puwersa. Ilang segundo din kaming nanatili sa ganong posisyon nang bigla na lang may tumamang suntok sa mukha ko na talaga namang ikinatalsik ko. Trages, buhay pa pala ang kustodes. At sa pagkakataong ito ay naging mukhang mas mabangis pa sila. Naging 3 ang ulo ng halimaw na bantay ni Kiros. Grabe, nakakagimbal talaga ang itsura nila. Mas lalo pang humaba ang buhok at
at mas pumangit ang pagmumuka na para bang werewolf na isinumpa. Sunod na tumama sa akin ay ang sipa ni Kiros. Tek na yan, sobrang lakas nun. Pinakamalakas sa lahat ng malakas na ataking naranasan ko. Hindi ko matanggap, pero sobrang naapektuhan ako nun. Bakit sobrang lakas niya? Kakayanin ko kaya siya? Muli na naman akong pagtutulungan ng dalawa. Mabuti na lang at napigilan ni Dante at Beto ang kustodes. Kaya't si Kiros na lang ang bumanat sa akin. Nagpalitan kami ng suntok at sigurado ako na lahat ng lakas na meron ako ay ibinuhos ko na. Pero bakit ganon? Parang bata lang ako na nakikipagsuntukan sa isang mama. Tinatamaan ko naman siya, pero hindi sapat yon upang mapa-atras siya kahit na 1 pulgada. Nanginginig na ang laman ko sa sobrang gigil at galit. Pero hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Hindi talaga pwede. Napansin ko nahihirapan din talaga si Dante at Beto laban sa kustodes. Bugbog na rin ang inabot nila. Putya, hanggang dito na lang ba kami? Katapusan na ba namin to? Ano ang mangwa? Hanggang dyan ka na lang ba? Napakahina mo naman. Nakakadismaya ka. Huwag mo sabihin napaslang mo na ang iyong kakambal. Kasi kung yan na ang pinagsama lakas nyo, ay wala talaga kayong pag-asa. Napas lang. Pinagsama lakas. Anong ibig mo sabihin? Kung gayon, umiiral pa rin ang iyong kakambal. Mas mabuti nga ako na makatas lang sa'yo. Kesa naman dumating pa ang demonyong uubos sa lahi ng kaaswangan. Kaya tumanda ka! Hindi ko maintindihan ang mga pinagsasasabi ni Kiros. Basta ang focus ko lang ay ang tapusin siya. Pero habang tumatagal ay lalo lang ako nalalamog. Maging ang sagradong espada ko ay halos hindi ko na magamit ng maayos. Sa bawat pag-atake ko ay 5 hanggang 10 tama ang bumabalik sa akin. Hindi ko na mabilang kung ilan at gaano nakalala ang mga sugat na dulot ng pinapakawalang pag-atake ni Kiros. Halos mapaiyak na ako sa sobrang gigil. Wala sa plano ko ang magpatalo. Pero bakit ganito ang mga nangyayari? Boss Blacksan, dito na ba matatapos ang istorya ko? Mukhang papatay mo na ang karakter ko eh. Nagpatuloy ako sa pakikipagtagisan kay Kiros. Sinubukan kong kontrolin ang galit na nadarama ko at isa-isa kong inalala ang mga itinuro sa akin ni Tandang Kobo. Oo nga't medyo nakatulong yon, pero parang ganun din eh. Gulpi pa rin kasi ang inaabot ko. Dumating na sa punto na halos hindi na ako makatama kay Kiros. Habang tumatagal kasi ay pabagal na ako ng pabagal. Habang siya naman ay mas lalo pa yatang bumibilis. Maya-maya pa ay tuluyan na akong bumaon sa pader ng mansyon. Trages, hindi maaari ito. Lugmok na rin sina Dante at Beto. Halos pinapahirapan na lang sila ng halimaw na kustodes. Mabuti na lang talaga ay dumating ang hukbo ni Hakim upang sakloloan sila. Nakita ko pang nagimbal ang mga kasamahan niya. Nang mamataan nila, nagising na ang hari nilang si Kiros. Pero nawala ang pag-aalinlangan na yon nang makita nilang sumugod na ang pinuno nilang si Hakim. Napansin ko rin na mas dumami pa ang mga kasamang awangan ni Don Lupo. Nag-uumpisa ng tumiwalag ang mga kaninang lumalaban sa aming hukbo. Hindi ako makapaniwala, pero ganun na nangyari. Ang buong akala ko kasi ay tatalikuran na si Don Lupo ng mga tapat sa kanya, lalo pat nakita nilang natatalo na kami nila Dante. Nagdulot yon ng kakaibang lakas at pag-asa sa akin. Marami silang umaasa sa amin, kaya't walang dahilan upang sumuko ako. Unti-unti silang nilapitan ni Kiros habang nalilisik ang mga mata nito. Lahat ng tumiwalag,
ay kamatayan na naghihintay na parusa. Ikaw ang dapat parusahan ng kamatayan. Demonyo ka! Ano? Buhay ka pa, Mangwa? Napansin ko nagtaka si Kiros nang makita niya muli akong bumangon. Anong palagay mo sa akin? Mahinang nilalang. Sige! Sugod! Talagang matigas ka rin, ha? Tanggapin mo to! Muli na namang umatake si Kiros. Sinikap kong iwasan yon, pero bandang huli ay nahuli niya pa rin ako. Ang malas. Sunod-sunod na suntok at sipa ang tinamo ko. Hanggang sa lantang gulay niya na lang akong inangat habang sakal-sakal ang leeg ko. Sumpain ka, Kiros. Ihintayin kita sa impyerno. Masyado kang pabida, Mangwa. Kung napatay ko ang pamilya mo, ay huwag mo ako sisihin. Dahil yun talaga ang nakatakda. Demonyo ka! Paano mo nagawang pumaslang nang walang kalaban-laban sa'yo? Napakaitim ng puso mo! Wala akong pake sa mga pinagsasabi mo. Tungkulin kong pigilan ng pag-usbong ng tulad mo. Kaya tapos ka na. Wala na ako nagawa kundi ipikit na lang ang aking mga mata. Pero nakakapagtaka, bahagya kasing may dumaloy sa akin na napakalakas na bultahe ng kuryente. Nang imulat ko ang aking paningin, ay nakita ko ang kuryenteng dumadaloy sa buong katawan ni Kiros. Tila kidlat yon na nagmumula sa langit, pero may katagalan ang pagdaloy. Sabay silang bumaksak ng kustodes nang tamaan sila noon. Bahagya pang umusok ang mga katawan nila na para bang mga barbecue. Hindi ko talaga napigilang mapatawa nang nakita kong nangisay ang dalawang ungas. Sa di kalayuan ay nakita ko ang hingal na si Dante. Doon ko naalala, nakita ko na yung senaryo na yon. Tama, minsan ko na nagamit ang estilo na yon na nagmumula sa kampilan ni Akadir. Ayos, sa kauna-una ang pagkakataon, nagamit na rin yon ni Dante. Dante, nagawa mo! Oo, Gilyer, nagawa ko! Nagtagumpay tayo! Dante! Hindi! Halos man lumuha ko sa akin nasaksihan. Tumagos kasi ang kamay ng kustodes sa dibdib ng batang hari. Ang kaibigan ko si Dante. Mabilis naming kinuyog ni Hakim at Beto ang hinayupak na kustodes. Buhay pa pala ang ungas. Kaagad namang inasikaso nila Don Lupo ang hari ng mga alamid. Sana lang talaga ay may natira pa siyang balatilom. Habang pinagtutulungan namin ang halimaw na kustodes, ay muli na naman akong tumalsik nang may malakas na pagsipa ang tumama sa aking likuran. Shit, buhay pa pala ang demonyong si Kiros. Inatake niya rin si Beto Takim na wala rin talaga nagawa laban sa kanya. Maging ang mga awangan na kakampi namin ay pumalag na rin sa kanilang hari. Pero madali lang silang napapaslang ni Kiros. Gamit ang natitirang lakas ay muli akong umatake sa nagwawalang si Kiros. Hindi ako maaari manood lang habang unti-unti niyang inuubos ang mga kakampi ko. Buong lakas kong iwinasiwas ang espada ko tungo kay Kiros. Pero mabilis niya lang itong naiiwasan at nasasalag ng sandata niyang tinidor. Asar. Malaakwa man ang datingan ni Ungas. Buisit ka! Bakit hindi ka pa mamatay-matay? Ikaw ang mamamatay, Amawa! Mga hangal,
Akala nyo ba ay magtatagumpay kayong ubusin ng lahat ng aswang sa balat ng lupa? Walang katotohanan ng prediksyon ng mga duwag na hinirang. At wawakasan ko na ang pag-asa nila. Tatapusin ko na ang itinakdang ito. Patawad, mahal kong asawa. Mga anak, hindi ko nabigyan ng katarungan ng pagkawala nyo.